أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين Ang papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang tunay at tanging nag-iisang Diyos at naway ang kanyang pagpapala, kapayapaan ay mapasa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban si Allah subhanahu wa ta'ala at garun din ako'y sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang propeta at huling sugo. Sa kapatirang Muslim, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh at sa mga tagapanood na wala pa po sa pananampalatayang Islam, kami po ay nag-aanyaya sa inyo na samahan kami dito po sa programang Alimnil Iman o Turuan Mo Ako ng Pananampalataya. Ang layunin ng ating programa ulit-ulit ay ating sinasabi upang mabigay natin ang katuruan ng pananampalataya na ipinahayag o ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa sangkatauhan. Katulad ng ating mga naunang pagtatanghal, na una na nating talakayin ang may kinalaman sa imanu billah. Sinabi natin ito ang pinakamalaking paksa sa pananampalatayang Islam. At hindi natin matatalakay o mauunawaan ang pananampalataya patungkol kay Allah subhanahu wa ta'ala kung hindi natin pag-aaralan ang kahulugan naman ng tawheed. At mashallah, alhamdulillah ay muli nating nakasama ang ating kapatid na masipag sa pagpalaganap ng pananampalatayang Islam, si Brother Eisa Javier, na inshallah magbigay pa sa atin ng mga karagdagan, pag-unawa patungkol sa paksa natin na pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala o ang tawhid o kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. At binabati ko rin ang lahat ng mga patuloy na nagsusubaybay sa ating programa, mga kapatirang Muslim, ng Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. At gayon din sa lahat ng mga patuloy na nagsusuri hinggil sa pananampalatayang Islam, samahan niyo po kami ng kalahating oras ng pagtalakay sa mga paniniwala sa pananampalatayang Islam. Jazakallahu khair. Tayo ay tumigil sa pagbibigay natin ng definition patungkol sa tauhid. At mashallah, nagbigay tayo ng ilang mga sinasabi ng mga scholars patungkol sa ano nga ba ang kahulugan nito. Linguistically, tinalakay natin ang bahagya. At ilang mga tinatawag nating syara'an o legal meaning ng tauhid. At para lumalim pa tayo sa pag-unawa nito, ano pa yung mga dapat natin malaman patungkol sa tauhid? Yun nga, kapatid, tinalakay natin yung mga kahulugan na napakahalagang malaman ng ating mga taga-subaybay. Kasi yung pagkaalam pa lamang sa kahulugan, napakalaking bahagi na ng pag-aaral. Pero pagkatapos nun, na isa ring mahalagang bagay, yung pagbasa ng mga talata sa Quran na involved dito sa pagtalakay ng tauhid. At natapos nga tayo sa pagbasa ng Quran doon sa chapter 51 verse 56 sa suratul Dariyat, yung verse na napakahalaga, yung wama kalaktul jinna wal ins illa liya'budun, o yung pagkakasalin sa wikang Tagalog, at hindi ko nilikha ang mga jin at mga tao maliban na lamang sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon naman, babasahin natin yung isa rin sa napakahalaga na inshallah mabigyan din natin ng pagpapaliwanag sa ating mga taga-subaybay, itong verse sa Quran mula sa chapter 4 verse 36 o suratul Nisa. Ang sabi dito ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. Sali natin sa Tagalog, ang sabi, at sambahin niyo si Allah at huwag kayo magtambal sa kanya ng anuman. Napaka-liwanag dito na tulad ng pagtalakay natin sa kahulugan ng tauhid, ito yung kanyang ayan na talagang bagay na bagay dito, na hindi sapat na sambahin lamang natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus, dapat natin itakwil at huwag itambal ang anuman kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga, brother, dito sa verse na ito sa Quran, meron tayong bagong word. Kapag sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku. So dito naman, mapag-aaralan naman natin o mabibigyan natin siguro ng bahagyang pagpapaliwanag yung shirk. Sapagkat sa pagtatalakay ng tauhid, ay hindi mawawala na mabigyan natin ng kahulugan naman yung shirk. Shirk, ito yung kabaligtaran ng tauhid. Kung ano man ang lahat ng tutol sa tauhid o lahat ng labag sa tauhid, ito yung
Shirk. Kaya nga sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, sambahin ninyo si Allah at huwag kayong mag-shirk. Ganito yung kumbaga, isasala natin ng ito. O huwag nyong itambal si Allah subhanahu wa ta'ala ng anumang bagay. At tulad nga nung sinabi natin, hindi sapat na kumilala lang ng nag-iisang Diyos. Tulad ng pagginagawa ng mga kababayan natin na nakararaming mga relihiyon sa Pilipinas na totoo, kinikilala nila si Allah subhanahu wa ta'ala ng nag-iisang Diyos na may iisang tagapaglikha. Ngunit ang kanilang problema sa kanilang paniniwala ay tinatambal nila kay Allah subhanahu wa ta'ala ang napakaraming bagay. Isa na dyan ang propeta. Pinakakilala sa lahat si Propeta Isa o si Jesus Christ alayhi salam. Sumakanya nawa ang kapayapaan na itinambal nila si Allah subhanahu wa ta'ala itinulad nila si Isa, si Jesus Christ, kaya Allah subhanahu wa ta'ala. At ang masakla pa sa ibang paniniwala, hindi lang nila tinambal. Sabi, no, hindi namin tinatambal si Jesus Christ kaya Allah. Siya si Allah. Ang sabi ng mga iba, pero maliwanag sa Quran, sa paniniwala ng Muslim, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. Pero sa kabila niyan, napakarami pa ring reliyon na nagsasabing sila ay monotheism religion, o sumasamba sa nag-iisang Diyos. Pero sa pag-aaral pala, makikita natin na pagkaraan nilang sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala ay sasamba pa sila sa maraming Diyos-Diyosan. Yan ang maliwanag na dito. Ito'y general rulings eh. Sabi, pag sambahin ninyo si Allah at huwag nyo siyang itambal sa anumang bagay. Kasi meron akong napanood na argumento, no? Na sinasabi nila na ang tutol daw ang Quran, yung sinasabing talata, yung tatlo, ay yung pagsamba kay Allah at itutulad mo o isasamba mo rin, sasambahin mo rin si Jesus Christ o si Isa at ang pangatlo si Mary. Si na ina ni Maryam, ni Maryam na ina ni Jesus Christ. Ngayon, hindi daw tutol ang Quran doon sa sa Trinity na sinasabi nila na pagsamba kay Allah, kay Jesus at sa sa Holy Spirit. Kaya daw ang sinasabing tatlo daw ay yung pangatlo si Maria at hindi Holy Spirit. Kung gayon, yung konsepto ng paniniwala ng Trinity ng mga Kristiyano, hindi daw yun ang tutol ng Quran. Pero dito, bababas natin, may general rulings. No? Pag sinamba mo si Allah, huwag mo siyang ihahal tulad na kahit sa anuman. Hindi lang kay Maria o sa Espiritu Santo, kahit saan. Of course, yun ay sasabihin nating sariling interpretasyon. Sariling paliwanag nila patungkol sa Islam. Sapagkat maraming tao, para lang makaturo sila ng kanilang pananampalataya, nagtuturo sila ng binipilit nilang iliko ang doktrina ng ibang pananampalataya. Samantalang sa atin sa Islam, Brother Isa, ang pinakamasamang kasalanan sa harap ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat ito nga ay kabaligtaran ng tawheed. Ito pa yung isang ayan na babasahin natin na magsususog dito. Ang sabi sa Suratul Baqarah o chapter 2 verse 163 sa mga kababayan natin gustong reviewin sa kanilang mga mushaf, sa kanilang mga translation sa bahay. Ang sabi ni Allah, wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim. Ang sabi, wa ilahukum ilahun wahid. At ang inyong Diyos ay nag-iisang Diyos. Hindi tatlo, hindi dalawa, kaya, hindi marami. Ulit, sa mga naghahanap ng salitang tawheed sa Quran, ito na naman. Ito, isang talata na naman. At pwede tayo maghain, mauubos ang ating oras sa kababasa ng Quran, nakababasa ng mga talata sa Quran, para lamang ipaliwanag ang tawheed. No? At inshallah, tawag dito ngayon, pagka natalakay na natin ang kahulugan ng tawheed, kapatid, tinalakay natin ang ilang mga verses sa Quran hinggil sa pagtalakay sa tawhid. Ngayon naman, magbigay tayo ng mga ilang mga tinukoy ng eskola na tinatawag ng mga fadail o yung kabutihan. Mga kabutihan ng tawhid. At inshallah, ito sana ang maging sanhi o magsanhi sa mga na nanunood o nagsusubay, sumusubaybay sa programang ito upang mag-isip-isip, mashallah, natanggapin itong tawhid at na to. Sa tingin ko, Brother Isa, dito nila makikita ang kaibahan ng Islam sa ibang reliyon. Pagka pinag-aralan talaga ang tunay na kahulugan ng tawhid. At bago natin talakayin yung mga kahulugan, yung tinatawag na kahulugan at yung pagkakabahabahagi, mabahabahagi ng mga kabutihan ng tawhid, banggitin muna natin kung ano ba yung kalimatu tawhid na tinatawag na siyang tatanggapin ng isang tao
pag niyakap niya itong kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itong kalimatut tawhid, ito yung pagbigkas o ito yung sentence na la ilaha illallah. Na binigyan natin ng kahulugan sa mga unang pagtatanghal natin na ang ibig sabihin, kung ita-translate natin ng word by word, la ilaha illallah, walang Diyos maliban kay Allah. Pero kung bibigyan natin siya ng kahulugan ayon sa tamang pagpapaliwanag, walang Diyos na marapat sambahin, kundi o maliban lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapagkat pinapaalala natin, yung ila ay ma'bud o bagay na sinasamba. So at not necessary Diyos na kinikilalan Diyos ng mga tao. Sinabi natin kahit bagay pwedeng maging Diyos. Totoo, propeta. Propeta. Eh pati ngayon yung ang salapi ginagawang Diyos ng tao. Subhanallah. Subhanallah. Ito yung tinatawag na kalimatut tawhid. Ngayon, ano ba ang kabutihang meron dito? Unang-una na ang sabi ng mga scholar, ito ang nag-iisa at natatanging dahilan upang ang tao ay hindi manatili magpakailanman sa impyerno. Allah, Subhanallah. Allah. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakhruju minan nar. Allah, lalabas Allah sa impyerno man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu sha'iratin min khair. Allah. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay nalalabas sa impyerno sino man ang nagsasabi ng la ilaha illallah kahit na sa kanyang puso ay merong buti lang na bali ng kabutihan. Maliit na kabutihan lang ang nasa puso niya, ngunit meron siyang taglay na tawhid, meron siyang taglay na la ilaha illallah, kalimatut tawhid, na wala siyang kikilalanin ibang Diyos excuse me, sasambahin ibang Diyos maliban kay Allah, no, papalabasin siya sa impyerno. So tunay na wala nang hihigit pa sa kabutihan na ito pagdating sa tawhid. Ito ang pangunahing dahilan na kailangan ng tao. Ang tao gusto makaligtas sa parusa, sa kabilang buhay, sa impyerno. Pero hindi lang pala pagkaligtas. Ang pinag-uusapan na dito ay pananatili. Para hindi ka manatili doon sa parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ito ang bukod tanging dahilan. Of course, sa mga nagkasala, parurusahan sila. Halimbawa, may mga Muslim dyan, gumagawa ng hindi maganda, pupunta sila sa impyerno at paparusahan sila doon. Ngunit, ang kaibahan ng ahlut isang tawhid. Ahlut tawhid o yung merong pananampalataya sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa ibang tao, na meron nga ibang tao, walang ginawa kundi kabutihan. Ngunit, wala silang tawhid sa kanilang puso. Ay baliwala ito. Baliwala ito. Ngunit sa mga tao na nakagawa ng kasalanan, hindi naman na hindi makatwiran ng Diyos, parurusahan sila. Of course, kung gano'ng kabigat ang kanilang kasalanan, gano'ng katagal ang kanilang kaparusahan sa impyerno. Ngunit dahil sa taglay na la ilaha illallah, dahil sa taglay na tawhid sa kanilang puso, ang sabi ng propeta, yakhruju minan nar. Allah. Palalabasin sila sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang una, kapatid. Pangalawa na kabutihan na naidudulot ng tawhid, ito ang purpose of life. Ito yung tinatawag natin, ito ang dahilan kung bakit tayo nandito. Tulad nga na sinabi natin sa chapter 51, verse 56, ang sabi, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. At hindi ko nilikha ang jin at ang tao maliban lamang sa pagsamba. Ito ang dahilan natin. Ito ang dahilan kung bakit tayo nandito. Hindi tayo nilikha ni Allah. Nilagay niya tayo sa mundo. Nilagay niya lahat sa atin. Pagkain, at makakasama sa buhay, asawa, ina, ama, anak. Nilagay diyan. At pagkatapos, bahala na kayo. Hindi, meron siyang dahilan. Meron siyang dahilan. Alin? Ang tayo kumilala sa kanya at sambahin siya. At kapalit nito, bibigyan niya tayo ng kantin. Para dito sa lupa at sa kabilang buhay. No? At inshallah, ito ang dalawa pa lang sa napaka daming kabutihan ng tawhid. At inshallah, kung itong dalawa na to, sapat na. Oo. Pero may pangatlo. May pangatlo na nakabutihan na pwede nating isama rito. Ano? Ito ang dahilan kung bakit dumating ang mga sugo at ang mga banal na kasulatan. Ito ang dahilan kung bakit nandito si Noah, bakit pinadala si Moises, bakit pinadala si Jesus Christ, at ang huling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa ang wisdom, makikita mo, na iisa ang kanilang dahilan kung bakit nandito. Ang tao lang ang naligaw kung bakit nila sinamba si Jesus, kung bakit ang mga Hudyo ay sinunod nila si Moises, di na nila tinangkilik yung mga ibang propeta. Doon ay dahilan ng kaligawan. Ngunit kung ang aaliman lang natin, ang aaral at aaral lang ng mga propeta, iisa. Iisa ang kanilang mensahe, alin ang maisiwalat ang tawhid sa tao. At gayon din ang mga banal na kasulatan. Kung yung mga tunay at orihinal, halimbawa sa panahon ni Moises, meron tayong Torah.
Sa panahon tawag dito ni Jesus, meron tayong Injil. Injil, at sa panahon ni Propeta Muhammad, meron tayong Quran. Ito rin ang dahilan kung bakit ipinababa ito sa tao. Kaya nga kung original na Injil ang titignan natin, at Torah at ang Quran, walang salungatan ito. Maaring sa pagbabatas meron. Halimbawa, yung panahon ng batas ni Moises at batas ngayon, meron siyang pagkakaiba. Pero pagdating sa tawhid, iisa yan. Kaya nga, hindi siya magkokontrahan. At sabi pa nga ni Propeta Muhammad Sasam sa isang mahabang hadith din, sabi, kung si Moises ay nandito lang, susundin niya sa atin, so, sa akin. Sa puntong ito, mashallah, yung tatlong napakagagandang kabutihan ng tawhid, maaring sa tatlong ito, mas nakaka-relate ng husto yung mga kasamahan nating Christians. Bakit? Kasi prophets eh. Nag-uusap tayo patungkol sa propeta, samantalang ang mga Christian ay naniniwala rin sa parehong propeta na ating pinaniniwalaan. Subalit hindi ganito kalinaw. Kaya nga sinasabi natin, si Moises dumating, si Noah dumating, si Abraham dumating, lahat sila nagturo ng tauhid. So minsan, pagka nagsasalita tayo sa mga kasamahan nating wala sa pananampalatayang Islam, nasa Christian, ay hindi nila masanagot yung tanong na kung ano ba ang pananampalataya ng mga naunang propeta. Samantalang tayo sa Islam, pag tinanong tayo, anong pananampalataya ni Abraham, ni Moses, ni Solomon, ni David, sinasabi natin sila ay naniniwala sa tauhid o kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At pag naniwala sa tauhid, ang ibig sabihin nito ay naniwala sa pananampalatayang Islam. At pag naniwala sa pananampalatayang Islam, ibig sabihin sila ay mga Muslim. So yung isang Muslim, pag tinanong mo, ano reliyon ni Abraham? Muslim. Ano reliyon ni Moises? Muslim. Napakadaling sagutin ito para sa isang Muslim. Kaya nga, napaka logic din. Nung panahon ni Noah, isang Diyos ang tinuturo. Nung dumating si Moises, isang Diyos pa rin ang tinuturo. Ganon din kay Abraham, ganon din kay Propeta Muhammad. Pero bakit sa paniniwalang Kristyanismo ngayon, na sinasabi nilang tagasunod ni Jesus Christ, bakit sila may pinakikilala tatlong Diyos? But kung ito ay isang primary doctrine, dapat sa panahon pa lang ni Noah, sinabi lang may tatlong Diyos. Sinabi lang may tatlong persona ang Diyos. Para bang simpleng tanong, bakit nag-iba? Si Jesus Cristo ba ay iniba niya ang turo ng mga naunang propeta? O nagkaroon siya ng sariling turo o pareho lang? Yan ang hindi masagot ng mga pastor, ng mga pare, at kahit ang mga nakakatalakay natin, mga kapwa natin Pilipino, pagdating sa relihiyon, iniiwasan nila yung mga bagay na. Bakit? Kasi ang Islam, universal ang kanyang mensahe. Mula nung panahon ni Abraham at panahon ni Noah, ang unang sugong pinadala ni Allah, hanggang sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maluwag sa ating sarili o sa ating puso na sabihin na iisa kami. Kami mga Muslim. Ngunit sa bawat yugto ng kanilang mga pag-alis, may mga naliligaw na tao. Allahu Akbar. Kaya nga, pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dito ginanap ang lahat. So, dito binuo lahat ni Propeta Muhammad. Mashallah. So yung athar, yung bakas ng tauhid mula sa panahon sa unang propeta kay Adam alayhi salam, nagpatuloy sa lahat ng mga propeta. Silang lahat ay tagapagturo, tagapagtaguyod ng tauhid o kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dito yung ayah na wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hindi nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao, hindi lang sa panahon natin, hindi lang mga Muslim, mula pa sa panahon ni Adan. At hindi lang sa panahon ni Adan, mula pa dun sa mga jin, sa mga naunang nanirahan sa mundo, no, sa mga unseen things na hindi sila nilikha maliban lamang na turingin o kilalanin ang nag-iisa at tunay. Kaya nga kapatid, nakakapagtaka lang yung tao na pag tinanong natin, bakit ka ba nasa mundo? Ano ang purpose mo? Ano ang dahilan kung bakit ka nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala? Nakakapagtaka na hindi nila ito alam. Samantalang ang mga propeta ay dumating. Kaya naman sinasabi natin, hindi natin matalakay ang tauhid, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, hanggat hindi mabanggit ang napakadakilang talata na ito sa banal na Quran. Subhanallah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nanilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang jin at mga tao sa layuning pagsamba. Imagine, isipin natin mabuti, nasa mundo ka pero hindi mo alam ang dahilan kung ba't nandito ka. Pero babalik tayo sa tanong na dumating ang mga propeta, ba't ba sila dumating? Ba't ba pumunta ang mga propeta at ba't napakarami nila mga sinugo ni Allah subhanahu wa ta'ala? So, lalabas si Allah subhanahu wa ta'ala hindi makatarungan sa kanyang nilikha kung hindi alam ng tao ang dahilan ng kanlang pananatili dito. Saka magtataka tayo ngayon, mga modern technologies, hawak ng mga karamihan ay mga hindi mananampalataya. Ngunit kapag ang tatalakayin,
ay ang mismong dahilan ng kanilang paglalang ay hindi nila alam. Nakakalungkot na isang bagay, pero sa isang Muslim, kahit na bago ka lang sa Islam, o bago, kahit bata. Batang Muslim, tanongin mo, bakit ka nandito? Wama kalaktul jinna wali sila. Ang isasagot sa'yo, verse ng Quran. Verse ng Quran, malinaw. Hindi verse ng Quran, sa paniniwala ng Muslim, salita ni Allah ito, pinapasa lang sa kanila. Kaya sa Islam, napaka panatag ng isang tao. At inshallah, sapagkat ito ang tinatawag din na ito yung dinul fitra na tinatawag. Ito yung likas. Naturalesa ng tao. Na ang lahat ng tao, lahat ng nilalang, kapag hindi ito nakurap o hindi ito nasira, ito'y nasa relihiyong pagsamba't pagkilala sa nag-iisang Diyos. Siguro, ang alam ko, ang batid natin na napakarami pa ng fadail, kabutihan ng tawhid. Pero dagdag natin dyan maari na ang isang tao, pag nakaunawa ng tawhid, nadaragdagan yung kanyang pag-unawa sa buhay-buhay. Nagiging mas, sabihin natin, mas malalim o mas nauunawaan niya ang mga bagay-bagay na nasa paligid niya. Sa madaling salita, nagkakaroon ng gabay, guidance. Kaya inuulit-ulit natin sabihin, ang taong hindi alam kung anong kanyang purpose sa mundo, hindi alam ang tawhid. Kaya nga, naisip ko lang sa ating pagtalakay, maaring may nanonood sa ating mga hindi mananampalataya, ngayon nakita nila ang liwanag. Masyala, ito pala ang tauhid, ang pagkilala sa nag-iisang Diyos, ito pala ang paniniwala ng mga sugod propeta. Paano ko naman ito yayakapin? Paano ko ba ito ma-i-apply sa akin sarili? Binibinyagan ba dito sa Islam o pinapahiram ba ng langis? Hindi. Ito ay pagsaksi lang. Ito ang programa eh. Ito ang programa ng Islam na maiparating sa tao, no? Yung masaksihan ng isang tao na mayroong nag-iisang Diyos. At sa pamamagitan ng pagsabi, magagawa nila. So parang tinutukoy mo, kapatid na isa, na sapat ang tauhid para maging mananampalataya ang isang tao. Sapat ang tauhid. So hindi na kailangan, kasi may ibang pananampalataya nagkakaroon ng kahirapan sa pagsali o pag-anib sa kanilang pananampalataya. Halimbawa, lalatagan ka ng 16 na doktrina, o kaya bibisita, kailangan mo punuin ang pagsamba na ito. Pero sa Islam, tauhid ay sapat. Sapat ang tauhid kapag ito ay naunawaan ng kahulugan at bukal sa pusong tatanggapin ng tao. Walang magpipigil sa kanya, o hindi ka pwede maging Muslim. Hindi. Basta naunawaan niya ang kahulugan, na yun ang tinatalakay natin ng pangalawang seri na ito. As in literally, anytime, anywhere. Anytime, anywhere. So hindi siya i-schedule ng bautism. Actually, sa aking experience, ilang taon na rin, siguro mga kulang 10 taon na rin tayo sa pagpapalaganap ng Islam, meron ako mga experience na may nagbumuslim sa telepono. Masyaallah. Nakaraang nagpunta kami ng Makkah doon sa aming Hajj na kasama ko ang mga bagong Muslim at naisipan nilang tawagan ng kanilang mga pamilya dahil sa ganda ng kanilang naramdaman nung nakapunta sila sa lugar na kung saan pinalaganap po na ang Islam. At kung mapapansin din natin sa talakayang Hajj, almost 90% ng ginagawa natin sa Hajj ay attribute kay Abraham alayhis salam. Kaya nung pag-alala sa ginawa ni Abraham alayhis salam. Tawag dito, nandun yung mga kapatid natin, mga bagong Muslim sa Hajj na yun. At ang ginagawa nila ay ginagawa pa ng mga naunang propeta na napaliwanag sa kanila. Tinawagan namin yung mga pamilya. Kaya sa telepono, napaliwanag ang tauhid sa telepono, tinanggap ng kanilang puso, may nag-impre sa telepono. Kaya kahit saan, hindi mahirap maging isang Muslim. Pagkat nga pagpunta nila doon, isipin na lang natin na si Abraham, ang tagal na panahon nilang sinampalatayanan, pero makikita nila ang gawain ito, ang tradisyon na ito, mga Muslim pala ang gumagawa. Kaya naman napakalakas talaga ng tama o ng kanilang epekto sa kanilang puso. Dagdag ko pa yung bilis ng pagtanggap ng tao sa Islam, kasi dyan sa may parting Saudi Arabia na kung saan napakaraming kababayan natin yumayakap sa Islam, yung mga OFW. Nandun sila, minsan nakakausap natin sila doon na sasabihin, ay 3 buwan pa lang ako sa Saudi, hindi pa ako pwede yumakap ng Islam, o 1 taon pa lang, mali ito eh. Bakit? Sapagkat mismong sa eroplano, pag naunawaan nila ang pananampalatayang Islam, doon nakabasa ng kapirasong pulyeto at nakita nila yung kagandahan ng tauhid, sapat, kahit hindi sila makatungtong sa bansa ng mga Muslim, sapat para yakapin nila yung Actually, Islam. Actually, meron talagang nangyari na sa airport nag-Muslim. O kaya sa airport niya nakita yung gabay. Yung isang tao na nanggaling sa Pilipinas, na pagbaba niya sa airport, narinig niya yung adhan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibig sabihin, Allah, si Allah ay dakila. Sabi niya,
Naghanap siya ng tao na magpapaliwanag sa kanya kung ano yun. Kasi talagang nabagabag siya eh. Nung nalaman niya, ibig sabihin na ito ay, ang ibig sabihin, yung ang Diyos kahulugan, o si Allah ay dakila. Dakila. Ano yung salitang Allah? Si Allah, yan yung pangalan ng Diyos. Sabi niya, magmumuslim ako. Paano? Ah, siya Allah naman, sumaksi Akbar. Ka. Sumaksi siya ng isang sa aeroplano? Sa aeroplano. Doon pa lang sa airport. Masha ngayon, Allah. Bakit? Sabi, bakit nung nalaman mo ibig sabihin? Kasi yung anak kong maliit, bago siya namatay, yan ang binigkas niya. Masha Allah. Allah. Masha diba? Kaya mabibi ang gabay ni Allah binibigay niya nang hindi natin alam minsan sa mga iba't ibang mga pamamaraan. Kahalintulad din ng isang kapatid natin na naging dahilan ng pagyakap niya sa Islam nung makita niya sa airport din read Quran, the final revelation. Nag-isip siya, sabi niya meron tayong first New Testament, merong Old Testament, pero nasan yung final Testament? So naging dahilan yung para makita niya yung kagandahan ng Islam and then niyakap niya kaagad. Ibig sabihin yung pagyakap ng Islam sa nakabase, kung mauunawaan talaga yung tawhid, hindi requirements na basahin mo yung lahat ng Quran, pero hindi pinagaang ni Allah Subhanahu wa Taala na sa pamamagitan ng pag-unawa sa tawhid ay pwedeng yakapin ng dito gusto natin ano mabasag ang misinterpretasyon na naman. Hindi natin sinasabi na wag na pag-aralan ang Islam, no. Pag-aralan mo ang Islam, pero kung maunawaan mo yung tawhid, kasi marami tayong mga nakikilalang kababayan at kaibigan na alam nila ang Islam maganda. Bakit ang Islam, tinuturoan tayo magdasal ng 5 beses isang araw, nag-aayon sa buwan ng Ramadan. Pero gusto pa nilang pag-aralan ito ng mas malalim, goyong alam na nila na ito'y nagtuturo sa kaisahan ng Diyos. Hindi po namin inaalis na pag-aralan nyo. Pero kung nakita nyo ang gabay, naunawaan nyo ang tawhid, yakapin natin ito, saka natin pag-aralan yung mga pagsamba. Sapagkat maaring maikli ang ating buhay. At sabi nga natin, ang nag-iisang dahilan na para ang tao huwag manatili sa impyerno ang tawhid. Ngayon, kung makita mo na ito, ang Islam ay nasa Islam na itong tawhid, bakit hindi mo payakapin? Tulad nga sinabi natin, may makita kang 1,000 dyan na, na lilipad-lipad. Magmamadali ka ba na kunin yan? O mag-iisip ka? Pag-iisipan ko muna. Aba. Hindi. Hindi ito, normal yun pag nag-isip pa. Na, pag nakita mo na ito ang tawhid, katulad ng nangyari sa akin, nung nalaman ko, na ito ang tunay na relihiyon. Kahit na doon sa kinalalagyan ko relihiyon dati, na alam ko organized ito, maganda ang mga patakaran ng relihiyon. Ibig sabihin, sa pamantayang relihiyon ay nandun, isang kaaya-aya ng... Nandun ang mga kaibigan ko. Pero nung dumating sa akin ang mensahe ng Islam, yung nga sinasabi lang, no choice. Wala akong choice. Kung ang hanap ko, katotohanan, wala kang choice kundi yakapin ng Islam. Kahit na nandun ang mga kaibigan mo, ilang mga kamag-anak mo, hindi. Dito mo nakita ang katotohanan, kung talagang ang hanap mo ay tunay na relihiyon, nakita mo dito, no choice ka, iwan mo yun. Ito, dito ka sa landas na sa pananaw ano naman, sa kabaligtaran, halimbawa ang tao hindi tanggap ang tawhid, pero nagustuhan niya ang sala, halimbawa ang bati ng mga Muslim na salamu alaikum, ang benepisyo ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, kahit isagawa niya ito ng isagawa, kung wala naman tawhid, wala rin sa isa. Ito yung sinasabi natin kung gano'ng kahalaga ito. Sinasabi kasi natin, sapat ito para maging Muslim ka, pero kung wala ito, hindi mo naman pwedeng gawin ang ibang mga katuruan ng Islam. Halimbawa, sala, wala ka rin magiging benepisyo, wala ka rin matatanggap ng timpala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kung ikaw ay mag-perform ng sala o ng fasting o ng hajj o ng ano pa mang katuruan ng Islam kung hindi mo naman tinatanggap ang tawhid sa puso mo. Totoo yan kasi mayroong mga ilang mga pagkakataon na ating nakaharap na yung iba niyakap ang Islam dahil sa bagay na pang sarili. Isa na dyan ang kilala yung gustong mag-asawa ng Muslim. No? At tamang-tama ito sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Taka salalay sa intention. No? Na ang lahat ng ating gawain o bebenepisyuhan ito o gagantimpalaan ito ayon sa ating intention. Ngayon, kung intention mo sa pagpasok sa Islam ay makamundong bagay sa pag-aasawa o anuman, yun ang bibigay sa'yo ni Allah. Ngayon, sa atin naman, sa mga nagpapalaganap ng Islam, pag na-encounter natin ito, minsan kasi si Allah binibigay niya ang gabay sa iba't ibang forma. Maari na siya'y namulat sa Islam dahil sa kanyang asawa. Maari, doon siya nagsimulang mag-aral. Pero dapat nasa atin na ilinaw sa kanya na yakapin niya ang Islam, hindi dahil doon. Maaring doon nang nagsanhi sa kanya na pag-aral ng Islam. Pero dapat matutunan niya ang Islam at yakapin niya ang Islam pag nalaman niya na. So, at hindi dahil doon sa kanyang asawa. Jazakallahu khair, pero mashallah, ito ay fadail pa lang. Kabutihan pa lang ng tawhid at hindi pa natin talaga natatalakay yung mga pagkakabahabahagi ng tawhid. So, siguro hanggang dito at magkaroon tayo ng panandali ang pagtigil at inshallah magpatuloy pa ito sa mga susunod nating pagtanghal.